الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أن لهت ng papuri at pasasalamat ay ukol lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala na siyang lumikha ng kamatayan at ng, at ng buhay upang kayo ay subukin kung sino sa inyo ang mayroong pinakamainam na gawain. Naway ang pagpapala at pagpupugay at ang kapayapaan ay mapa sa kanyang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamilya sa kanyang kasamahan at kung sino man ang sunod sa ang sumunod sa kanya hanggang sa huling araw. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah. Tayo muli ay nagbabalik sa ating programa sa pagbibigay ng munting mensahe sa ating page na last message na kung saan ang paksa na ating tatalakayin sa araw na ito ay ukol sa ano ang mga hikmah o mga layunin sa likod ng mga pagsubok at ng mga sakuna. Mga kapatid sa pananampalataya, ikaw ba ay kabilang sa mga yaong nakakaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok sa mundong ito? Naranasan mo na bang nagkasakit? Naranasan mo na bang mapabilang sa mga tao na tinamaan sa kanilang lugar ng, ng lindol, o di kaya'y ng bagyo, o di kaya'y pumutok ang bulkan sa kanilang mga lugar? Ikaw ba ay nakaranas na nawalan na ng trabaho? Ikaw ba ay nakaranas na nawalan ng mahal sa buhay? Kung gayon, halina't ating pakinggan, ang mga wisdom, at ang mga katibayan at kung ano ang dapat nating gawin sa mga sakuna, sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay upang sa ganon ay magkaroon tayo ng kapanatagan at tayo ay maniwala sa lahat ng mga pangyayari ng mga tinadhana sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay tunay na kabilang sa mga sunnah sa mga sunnah na pagnatayo tayo inilikaan ni Allah Subhanahu wa taala sa mundong ito o sa sanlibutan ay ang pagkakaroon ng iba't ibang uri ng pagsubok na kung saan ito ay bilang pagsusulit sa isang alipin at bilang paglilinis sa kanyang mga kasalanan at upang mabatid ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sino sa kanila ang tunay na matapat sa kanilang pananampalataya. Kaya't ating babanggitin ang mga katibayan na nagmula sa banal ng Quran at sa hadis ng propeta sallallahu alaihi wasallam na nagpapatunay na kabilang sa sunnah kung bakit tayo nilikha sa mundong ito أي أوبن تأيو أي سبوقني الله سبحانه وتعالى سنا بين الله سبحانه وتعالى سبنا القرآن ألف لام ميم حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فلا يعلم الله الذين صدقوا ولا يعلم الكاذبين أي سملابني تمقه لجان سنا بين الله سبحانه وتعالى إن أكالبا من سنتا أهان nasila sila ay hahayaan na lamang ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsasabi nila, sa paniniwala nila na sila ay sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at hindi na sila susubukin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na aming sinubukan ang mga naunang mga tao upang sa ganun ay mabatid ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sino ang totoo sa kanyang pananampalataya at kung sino ang sinungaling sa kanyang pananampalataya. At sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala bilang karagdagan, kanyang sinabi, Wala nabuluan nakum bi min al khawfi wal ju' wa min minal amwali wal anfus wal thamarat wa bashiri sabirin. Ayun sa malapit itong kahulugan, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, at, at, at tunay na kayo ay aming susubukin sa mga bagay-bagay. Katulad sabi niya ng pagkatakot at pagkagutom wa naqsim min amwal at kakulangan sa, sa kayamanan wal anfus at kawalan sabi niya ng mahal sa buhay was samarat at mga at mga bungang kahoy at iba pa wa bashiris at ipagbadya mo sa mga taong nagtitimpi sa mga taong nagsasabar sa mga pagsubok ni Allah subhanahu wa ta'ala at pangatlo Pangatlong katibayan na nagmula sa Quran, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, وَنَبُلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ At tunay na kayo ay aming susubukin sa mga bagay-bagay, bisyar sa pumagitan ng kasamaan at sa pumagitan ng kabutihan upang sa ganun kayo ay, mag, uh, um, kayo ay manumbalik sa amin. Kayo ay manumbalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't walang pagdududa mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang Kahirapan ng isang tao kung siya ay nakaranas ng kahirapan sa mundong ito ay maari ang kahirapan ay isang pagsubok sa kanya. At sa mga taong mayayaman naman na pinagkalooban, na pinagkalooban ni Allah Subhanahu wa Taala ay maaring pagsubok din sa kanya ang kanyang mga kayamanan at ganoon din sa mga taong binigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kaalaman ay magiging pagsubok din sa kanya ang kanyang kay ang kanyang kaalaman at sa mga taong sa mga at sa mga taong walang kaalaman ay pagsubok din sa kanya ang kanyang kamangmangan. At sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam bilang katibayan na mula sa sunnah, kanyang sinabi, "Inna 'idhamal jazaa' ma'idhamil bala." Tunay sabi niya na nakasalalay ang laki ng gantimpala. Sabi niya na makakamit ng isang tao kung paano sabi niya kalaki ang pagsubok na ibibigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi, ni Allah, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, kasunod ng hadith na ito, wa inna allaha idha ahabba qawman, ibatalahum, faman radiyah falahu rida, faman sakhita falahu sakhut. At tunay sabi niya si Allah subhanahu wa ta'ala, kapag kanyang minahal ang isang, ang, mga, ang isang nasyon, ang grupo ng mga tao ay ito ay paparatingan niya ng mga pagsubok. Kaya ito ay isang magandang balita sa atin. Huwag tayong malungkot kung tayo ay kabilang sa mga taong nakaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok sa ating buhay dahil ito ay isang magandang balita sa atin na tayo ay mahal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya't sabi niya, "Faman radiya falahur الرِّضَى Ngunit sabi ito ang kondisyon. Kung sino man sabi niya ang nalugod, ay mapapasakanya ang habag at ang lugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit um, sabi niya, faman sakhita falahu sakhut. At kung sino man sabi niya ang hindi naging uh, hindi nagriba, sabi niya siya, ay nagalit at hindi naging kontento sa mga pagsubok na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nagalit. Sabi niya, فَفَلَحُ Fa Na kung saan ay mapapasakanya ang puot at galit ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. At ating alamin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang mga ang ating modelo sa lahat ng aspeto ng ating buhay ay walang iba kundi ang ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Na kung saan ating alamin ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay nakaranas ng matinding pagsubok sa kanyang buhay habang siya ay nabubuhay, nakaranas siya ng mga pagsubok na kung saan ito siya ay nagtimpi at hindi na naig at hindi siya at hindi at hindi siya nagpatalo at lalo siya naging matatag sa kanyang pananampalataya na kung saan ang kanyang mga mahal sa buhay, ang kanyang mga anak, karamihan sa kanyang mga anak ay namatay sa kanyang piling habang siya ay nabubuhay pa. Ang kanyang pinakamamahal na asawa na si Khadijah ay namatay sa, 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 sa piling niya at ang mga pagsubok sa kanya habang pinaparating niya ang mga ang mensahe ng Islam ay nakaranas siya ng iba't ibang uri ng kapinsalaan mula sa kanyang mga angkel sa kanyang maangkan ng mga Quraysh upang lamang tumigil siya sa pag sa pagpapalaganap ng reliyong Islam ngunit ang ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay lalong naging matatag sa lahat ng mga pagsubok na ipinarating sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala hanggat sa nakamit niya ang tagumpay at tunay na nalulugod sa kanya si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, dun na si balaan al-ambiya. Tunay sabi niya, ang pinakamatinding uri ng mga tao na nakaranas ng pagsubok ay yung mga propeta at sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ating babalikan yung mga yung mga kasaysayan, mga history ng ating mga ng ating mga ng ating mga, ng ating mga propeta ay tunay na matagpuan natin na napakalaki o napakatindi ng pagsubok na na, ipinar, na ipinarating sa kanila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At pagkatapos sabi niya, "Summa salihun." At pagkatapos ang mga ang mga taong mabubuti Sumal ang salufal ang at sabi niya pagkatapos yung mga katulad nila na mga mabubuting mga tao. At kasunod ng hadith, na sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam yubtalar ar-rajul yubtala ar-rajulu yubtala yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi fa in kana fi dinihi sulbah ishtad ishtad bala'uhu sabi niya na susubukin ang isang tao sabi niya depende kung paano kalakas ang kanyang pananampalataya at sabi niya kung isang tao ay napaka tatag ng kanyang pananampalataya ay kanyang alamin na mas titindi pa ang pagsubok na ipaparating sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana fi dinihi riqqah. At sabi niya, at kung, at kung ang pananampalataya ng isa sabi niya ay mayroong kahinaan, sabi niya, ibtuliya ala qadri dinihi ay siya ay susubukin ni Allah subhanahu wa ta'ala na naayon na na, ayun, na, na ayun sa kanyang pananampalataya. Fama yabrahul bala'u bil'abdi hatta yatrukahu yamshi alal ardu ma'alahi khati'ah. Tunay sabi niya na mananatili sabi niya ang pagsubok sa isang alipin hanggat sabi niya na siya iiwan nito. Sabi niya na naglalakad sa kalupaan na wala na siyang bahid na kasalanan. Allahu Akbar. Kaya't mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag tayong malungkot kung tayo ay kabilang, kung tayo na nakakaranas sa mga pagsubok sa buhay natin ngayon. Kung ikaw man ay kabilang sa mga taong nawalan na ng trabaho o nawalan ng mahal sa buhay, ay maging, maging Maganda ang iyong ang iyong akala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, maging mabuti ang iyong akala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil mayroong mga wisdom, mayroong mga layunin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala kung bakit nagkakaroon tayo ng mga pagsubok, kung bakit tayo nakakaranas ng mga trahedya, kung bakit tayo nakakaranas ng mga sakuna, kung bakit tayo nakakaranas ng iba't ibang uri ng sakit sa panahon natin ngayon. Ngunit bago natin talakayin, bago tayo darako sa pinaka tapik uh, topic natin, yung mga layunin kung bakit mayroong mga pagsubok ay nais ko munang banggitin ang isa sa mga isang pinakamagandang hadith na ibinigay sa atin ng ating mahal na propeta sallallam na dapat nating itatak sa ating puso't isipan bilang gawing nating formula ng ating buhay. Formula ng ating buhay sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay at mga kabutihan na dumarating sa ating buhay. Ano ang hadith na yaon? Ating pakinggan. Kapatid kong sa pananampalataya. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair." Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nakakamangha sabi niya ang katangian ng isang mananampalataya na ang lahat ng dumarating sa kanyang sa kanyang buhay ay, ay pawang ay purus, ay pawang karoto, pawang kabutihan lamang. Sabi niya, "Falaysa walaysa dalika li ahadin illa li mu'min, illa lil mu'min." Sabi niya, walang nagtataglay ng katangian na ito maliban sa tunay na mananampalataya. Ano yung, ano yung katangian na yaon? Ang katangian na yaon, wa in hu sarra shakar, faka lah. Kapag dumating sa kanya ang mga kabutihan, ang mga khairats, ang mga baraka, ang mga kaginhawaan, sabi niya ano ang ginagawa niya? Siya ay nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil alam niya na ito ang pinakamainam sa kanya. Nagpapasalamat siya sa pamagitan ng kanyang dila Nagpapasalamat siya sa pamagitan ng kanyang puso Na ang lahat ng mga biyaya ito ay nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala At nagpapasalamat siya sa pamagitan ng kanyang aksyon Na nagpapasalamat siya sa pamagitan ng pagsasagawa ng ibada Bilang pasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala At kasunod, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam Wa in asabat su darra, sabar fakana khayran lah rawahu muslim. At sabi niya, kapag dumating naman sa kanya ang mga kasamaan, ang mga pagsubok, ang mga strahedya, ang mga sakuna, ang mga sakit, ano ang kanyang ginagawa? Siya ay nagtitimpi, siya ay nagsasabar. Sabi niya, at alam niya na ito ang pinakamainam sa kanya dahil ito ang itinadhana sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadis na inulat ni Muslim. Yun po ang, lahat ang dapat nating tandaan sa lahat ng mga nangyayari sa ating buhay. Kaya't ngayon, darako sa ating o tatatak sa ating puso't isipan na magtatanong ang ating, ang ating katawan, ang ating puso, ang ating isip, bakit nga ba? Ano nga ba ang dahilan? Ano ba yung mga layunin? Kung bakit dumarating sa atin ang mga pagsubok na yaon? Ating alamin mga kapatid sa pananampalataya Islam, tunay na si Allah Subhanahu wa Ta'ala la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Tunay sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala hindi natin din dapat nating tanungin kung ano yung kanyang nais, bagkus tayo ang tatanungin ni na Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga ginawa natin sa mundong ito. Sinabi ng ang unang kung, ang unang layunin o hikma o karunungan kung bakit kung bakit nga ba nagkakaroon? Kung bakit tayo nakakaranas ng mga pagsubok mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Ito ay isa sa paraan ng ating ni Allah subhanahu wa ta'ala upang burahin niya, upang tayo ay patawarin niya sa lahat ng, ng, ng ating mga pagkakasala. Upang ito yung paraan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang ipatawad, upang tayo ay patawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala at burahin niya ang ating mga kasalanan. Yun ay sa mga, sa mga, isa sa mga paraan niya. Kaya't ano ang katibayan natin? Sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazan wala adha wala gham hatta ash-shawka yushaqquha illa kaffara Allahu biha min illa kaffara Allahu biha min khataya." O kama o kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tunay sabi niya na ang lahat sabi niya na tumatama na dumarating sa isang muslim na mga kapighatian at ng mga sakit at ng mga kanungkutan at ng mga kapinsalaan at hanggat sabi niya yung tinik na tumutusok sabi niya sa kanyang katawan sabi niya ay maliban na lamang sabi niya na ipinatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya ang kanyang mga kasalanan subhanallah di ba yun ay isa sa mga paraan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung kaya't kapag tayo ay nakakaranas na mga pagsubok. Alhamdulillah, pasalamat tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil siguro ito yung isa sa mga paraan niya upang, pinata, upang, ipa, upang, upang patawarin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kasalanan. Siguro nakagawa tayo ng malaking ng mga, ng mga kasalanan mga, sa, sa, nakalipas ng mga ilang mga taon. Ngayon, pinaratingan ka ng pagsubok at ito isa sa mga dahilan upang nais ni Allah subhanahu wa ta'ala nalinisin ka sa iyong mga pagkakasala. Pangalawa, pangalawa, na hikma o layunin ni Allah subhanahu wa ta'ala kung bakit pinaparatingan niya ng pagsubok ng mga sakuna, ng mga trahedya ang kanyang mga, ang kanyang mga alipin. At ito ay special lamang sa mga tunay na mananampalataya ay upnais ni Allah subhanahu wa ta'ala na iangat niya ang antas ng kanyang alipin na tunay na mananampalataya dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Kaya't sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam, ma yazalul bala'u bil mu'min wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalka Allah hat, ta'ala ta wa ma alihi khati'ah. Tunay sabi niya, na mananatili, sabi niya, ang pagsubok sa isang mananampalataya na lalake at mananampalataya na babae sa kanyang sarili, sa kanyang mga anak at sa kanyang mga kayamanan, hanggat sabi niya na matatagpuan niya, na makikita niya si Allah subhanahu wa ta'ala na wala na siyang bahid na kasalanan. Yun ay nangahulugan lamang na nais ni Allah subhanahu wa ta'ala na iangat ang antas ng isang anang kanyang, ng isang, ng kanyang alipin na manampalataya katulad ng mga pagsubok na dumating sa mga propeta, sa mga sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ay bilang iagusto, iangat ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang mga ang kanilang mga antas. Na way ibilang tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala na iangat niya ang ating antas mo magitan ng mga kung tayo man ay sinubukan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero reminders lang mga kapatid sa pananampalatay ng Islam ay hindi pwede sa isang alipin na ihiling niya kay Allah subhanahu wa ta'ala na naway paratingan siya ng, ng pagsubok. Hindi pwede natin ipagdua yun. ba? Diba? Kung ano yung nakatadhana sa atin, eh dapat natin tanggapin. Pero yung ipagdua natin ay hindi po maaari yun. At pangatlo, pangatlong layunin kung bakit tayo pinaparatingan ng mga pagsubok at mga sakuna, sabi dito, upang maramdaman natin. Okay? Upang maramdaman natin, sabi niya, ang pagkukulang natin sa karapatan, sa pagtatuguyod natin ng karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ano nga ba ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala? Batid ba natin kung ano yung tunay na karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin? sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam kay Muadh, "Ya Muadh, at tadri ma haqqullah 'ala al-ibad?" O Muadh, alam mo ba na babatid mo ba kung ano ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin? Sabi ni Allah wa Rasul wa alam. Ang Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang propeta lamang na kaalam nito. Sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Haqqullah 'ala al-ibad an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a." Na dapat nilang sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa lamang at bukod tangi at huwag siyang ipagtambal kahit kanino man. Ngayon, suruin natin ang, mga, ang ating mga sarili. Kung ating bang ginampanan, ganap ba natin ginampanan ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala, sinamba ba natin ng ganap ng lubos si Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ay bilang ha, syuur, bilang pagpaparamdam ni Allah subhanahu wa ta'ala upang ating pag-igihan pa ang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pang-apat na layunin kung bakit tayo sinusubukan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay upang tayo ay magbalik loob at humingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil tayo mga tao ay nagkakasala, tayo ay nagkakamali at nagkakasala. Ito yung isa sa mga paraan ni Allah subhanahu wa ta'ala upang manumbalik ang mga tao sa kanya at humingi ng kapatawaran at magbalik loob sa lahat ng mga pagkakasala na kanilang mga na kanilang ginawa sa mundong ito. Kaya sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kung bakit siya nagpaparating ng mga trahedya ng mga sakuna wa nursilu bil ayati illa takhwifa. Tunay sabi niya na kami ay hindi nagpapadala ng mga tanda katulad ng ano katulad ng mga lindol katulad ng pagputok ng bulkan at iba pa sabi niya maliban na lamang sabi niya bilang babala sa kanila bilang magsilbing babala sa kanila kaya kapag dumating ang mga Trahedyang mga pagsubok na ito mga kapatid sa pananampalataya. Ano ang dapat gawin ng isang mananampalataya? Siya ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Zahar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat sa aydin nas liyudhiqahum ba'wa alladhi amilu la'allahum yarji'un. Tunay sabi na lumitaw ang mga kapinsalaan sa karagatan at sa kalupaan dang dahil sa kagawan ng kamay ng mga tao upang ipatingim, ipatikim sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala ang bahagi ng kanilang mga ginawang kasalanan sa mundong ito. At sila ay manumbalik kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung tayo ngayon ay nakakaranas ng mga lindol, ng mga baha, okay? pagputok ng bulkan, ng paglaganap ng mga, api, ng, mga api, ng mga pandemic na ito, dahil ito sa kagagawan ng mga kasalanan, dahil dumami na ang kasalanan ng mga tao. Nais ni Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay nung, manumbalik at sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya't sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam sallam, Ma nazala balaun illa bi zambin, wala rufiya illa bi tawbah. Tunay sabi na hindi binaba ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga pagsubok na ito, ang mga sakuna na ito, ang mga, at mga, mga pandemic na ito. Maliban sabi niya sa kasalanan at tunay na hindi aalisin ni Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang sabi niya na manumbalik at humingi ng kapatawaran ang sangkatauhan. Kaya't mga kapatid sa pananampalatayang Islam, halina't manumbalik tayo, humingi tayo ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhal amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. O kayong mga mananampalataya, magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagbabalik loob. Asa rabbukum ay yukaffir ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha hal anhar Upang sa umasam kayo sa inyong Panginoon na kayo ay papasukin ni Allah, na kayo ay napapatawarin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang inyong mga kasalanan at kayo ay pasukin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang paraiso. At ang panglima. Panglima nalayunin kung bakit nagkakaroon ng mga sakuna ng mga trahedya at ng mga ng mga pagsubok ay ito ay bilang maging matatag dahil kabilang sa haligi ng ating haligi ng ng Islam ay ang paniniwala sa tadhana mabuti man o di kay masama ito ay bilang pagsubok sa atin na sinusubukan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upang maging matatag yung ating yung ating pananampalataya sa paniniwala sa tadhana mabuti man o di kay masama okay at sabi nga natin kanina sa unang verse sa unang talata ng ating binanggit kanina upang mabatid ni Allah subhanahu wa ta'ala kung sino sabi niya ang tunay na totoo sa kanyang pananampalataya at kung sino ang sinungaling sa kanyang pananampalataya. Subhanallah. At ang pinaka, sabi natin, nakabilang din sa mga layunin nito ay ito ay isang uri. Ito ay isang uri na parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Para kanino? Para sa mga taong lumagpas sabi natin sa limitasyon ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong masasama. Okay, ito ay bilang parusa sa kanila sa mundong ito. Pasalamat sila kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi inipon ni Allah subhanahu wa ta'ala yung parusa sa kabilang buhay. Ito ay bilang patikim sa kanila. Bilang patikim sa kanila sa lahat ng mga kasalun, kasalanan dahil sobra-sobra ang mga kasalanan, ang kanilang ang mga kamali at kasalanan na kanilang ginawa sa mundong ito. Ito ay isang uri ng parusan ni Allah Subhanahu wa Taala para kanino? Para sa mga taong sobra-sobra o tumalikod sabi natin sa pag-alaala, sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Taala. Allahu musta'an. Kaya tinga hanggat hanggat may panahon pa kapatid ay magbalik-loob ka kay Allah Subhanahu wa Taala. At sabi ni Ibnul Qayyim rahimahullah, napakagandang kasabihan patungkol sa mga wisdom kung bakit nagkakaroon ng mga pagsubok kanyang sinabi laula mihanu dunya wa masaibuha la asaba abdu min ada min min ada kibir wal, wal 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 ajab wal farana min adwa sabi natin na kung saan sabi niya na kung sabi niya wala o da sabi natin kung wala sabi niya ang mga pagsubok sabi niya nang sa mundong ito at mga sakuna at mga trahedya sabi niya na pinadumating sa buhay ng mga tao ay tunay sabi niya na darating sabi niya ang pagsub ang, ang malaking pagsubok o malaking sakit sabi niya, sa isang tao ano yung sakit na yaon sakit katulad sabi niya ng mga pagka pagmamalaki sabi niya yung pagkamangha sa sarili at pagkakaroon sabi niya ng ano pagkakaroon sabi niya ng katangian ni Firaun at naging matigas ang kanyang puso. At ito magiging dahilan, sabi niya, na agarang pagkawasak niya dito sa mundo at sa kabilang buhay. Yun ay sa mga hikman na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi, sinabi ni Ibn Qayyim, kung hindi sabi niya, Allah subhanahu wa ta'ala na nais niyang gamutin, sabi niya, ang mga alipin na it, ang kanyang mga alipin sa pamagitan ng pagkuparating ng mga pagsubok, ng mga trahedya, sabi niya, ay tunay sabi niya, latagaw wa'ataw, sabi niya, natunay sabi niya na sila ay mag sila ay susuway, sila ay mang-aapi sabi niya at sila ay magmamataas sabi niya sa kanyang, sa kanyang mga sa kanilang kapwa at, at lalong-lalo na kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. At isa rin, dinan niyo mga kapatid na hindi natin sabi, hindi hindi natin talagang masasabi na ang pag na, na ang pag pagkakaroon ng COVID 19, sabi natin, itong pandemic na ito, na hindi natin mahasabi na ito ay ganap na kasamaan. Bakit? Tingnan natin, sa ibang anggulo, na nabawasan, sabi natin, yung mga, po, yung mga pollution na nagmula sa mga sasakyan, mula sa mga makina, naging malinis, sabi natin, yung kapaligiran, at naging dahilan na nagsama-sama ang mga, ang mga, mag, ang mga pamilya sa kanilang bahay. At sa mga Muslim, subhanallah, na ito naging daan na sila ay natuto na magsala ng mag-isa ng, ng tahajud, ng tarawe. Okay? At nagampanan nila ng mabuti ang kanilang pag-aayon dahil hindi sila naging abala sa kanilang mga trabaho dahil ang karamihan sa atin ay di ba? Kaya't mayroong mga hikma, mayroong mga wisdom, mga kapatid sa pananampalatayang Islam kung bakit nangyayari yung mga, yung mga pangyayari na ito. Kaya ayun po mga kapatid, ah uh, yung mga ibang mga layunin kung bakit tayo sinusubukan, kung bakit merong mga trahedya, kung bakit merong mga sakuna, kung bakit merong mga sakit. Okay? Sabi nga natin kanina na huwag lang natin, okay? Na huwag lang natin ipagdua, ipanalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na tayo ay kanyang paratingan ng ng pagsubok. Pero kung nandiyan na, kung tinadahanan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay wala tayong mga gawa maliban tayo ay magsabar at maging mabuti ang ating ang ating uh, ang ating sabi natin ang, ang mabuting akala natin kay Allah Subhanahu wa taala na mayroong mga wisdom kung bakit nangyayari ito. Pagkatapos natin banggitin yung mga yung mga layunin, mga hikma kung bakit nagkakaroon ng pagsubok ay darako tayo sa mga ahwal, sa mga sitwasyon. Sa mga sitwasyon ng mga tao kapag dumating sa kanila ang pagsubok. Meron sa mga tao na dum kapag dumating sa kanila ang pagsubok, subhanallah. Makikita mo sa kanilang sa kanilang sa kanilang mga mukha na hindi nila tanggap yung mga trahedya na ito, mga pagsubok na ito na dumating sa kanila. Sila ay nagagalit, 'di ba? Umiiyak ng matinding pag-iyak kapag may kapag mayroong kapag mayroong binawian sa kanilang sa mahal sa, sa mahal nilang sa mahal nilang sa, sa, sa mahal nilang Subhanallah. Sabi natin na matindi ang kanilang uh, pag pagiyak sabi nagugulo naghagugol sila sabi na sabi natin kapag mayroong binawian sa mahal sa mahal nila sa buhay at ang iba naman na bilang bilang palatandaan na hindi nila tanggap yung mga pangyayari na yaon ay binabasag nila yung mga pinggan 'di ba sinosuntok nila ang, ang mga pintuan at, at iba pa yun ay palatandaan na hindi nila tanggap yung mga pagsubuk ni, ng mga pagsubok na ipinating sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang sinabi ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga taong yaon? Faman sakhita falahu Kung sino man sabi niya ang nagalit, sabi niya hindi niya tanggap ay mapapasakan niya ang puot at galit ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa na'udhu billahi min dharik mga kapatid na, na mapabilang tayo sa mga sa mga taong na yaon. Pangalawa, na sitwasyon ng mga tao na kung saan ito yung wajib. Ito yung wajib sa atin na sila ay nagsasabar. Sila ay nagsasabar, mga kapatid. ba? Diba? Yun ang pinakawajib sa lahat ng mga pagsubok na dumarating sa atin. Pero ating tandaan na ang sabar, sabi nga nila, ika nga nila sabi na ang sabar, sabi niya ito ay dapat sabi niya, fi sadmatil ula. Diba? Inna mas sabro, fi sadmatil ula. Tunay sabi niya na ang pag, na ang pagtitimpi, sabi niya, ay dapat sabi niya, sa unang bagsak, sabi niya, ng pagsubok sa unang bagsak ng pagsubok kasi sinabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala sabi niya wa bashiriss sabirin ipagbaya mo sa mga sa mga taong nagsaasabar sabi niya wa bashiriss sabirin alladhina itha asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun sabi na sinabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala ipagbaya mo sa mga taong nagsasabar ng, na kanilang sinasabi kapag dumating sa kanila mga pagsubok inna lillahi wa inna ilahi raji'un tunay sabi niya ito ay nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala kay Allah subhanahu wa ta'ala ito magbabalik at mga pasta kanila sabi niya ang kapatawaran ang habag ni Allah subhanahu wa ta'ala at tunay sila ang mga, ta mga taong ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang pangatlo ng mga uri ng mga tao subhanallah na, na napakalakas ng kanilang iman sila ay nagririda sila ay nalulugod at nagpapasalamat pa kay Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsubok na ipinagkaloob sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ay tanda lamang ng tanda lamang ng lakas ng kanilang pananampalataya at pagkalugod nila sa tadhana na ipinagkaloob sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala, mabuti man o di kaya ay masama. Sabi natin sa tatlong ito, sabi natin, hindi man natin kaya sa pangatlo, kahit doon kahit lamang sa pangalawa yung pagsasabar natin dahil ito yung ito yung wajib sa atin dahil napakasakit nga naman di ba ng mga pagsubok na dumarating sa atin pero kahit sabi natin doon lang sa pangalawa ay magsabar tayo mga kapatid sa pananampalatayang ng Islam dahil napakalaki ang gantimpala na ipagkakaloob ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong sa mga taong nagsasabar at kapag dumating naman ang mga pagsubok ano kaya yung dapat nating gawin sa maliban sa pagsasabar ano kaya yung dapat nating gawin sabi dito na iyong alamin na katiyakan sabi niya na dapat mong alamin na ito ay nagmula kay Allah subhanahu wa ta'ala na dapat mong isuko ang iyong sarili at huwag kang magalit. Okay? Dahil ang Allah subhanahu wa ta'ala nagparating ng pagsubok, si Allah subhanahu wa ta'ala rin ang, ang magbibigay ng solusyon dito. At pangalawa ay dapat kang manatili sabi natin sa paggawa ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi hindi wag, tayong matulad sa ibang mga tao na kapag dumating kanila ang mga ang mga, ang ng mga pagsubok, noonas nagsasala sila, pero nung dumating, hindi hindi na iniwan nila ang pagsasala. Sabi niya, anong useless pero hindi dapat yun ay patuloy pa rin patuloy pa rin tayo sa paggawa ng ibada ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at pangatlo at, at ang pinaka, pinaka pangatlo at pinaka-importante sabi natin. Maliban sa pagsasabar natin ay dapat gumawa tayo ng paraan ng mga dahilan upang mawala itong mga itong mga sakuna o mga sakit o sabi natin yung mga yung pandemic na meron tayo ngayon. Halimbawa sa mga sabab di ba na, na ikaw halang alhamdulillah na ikaw ay hindi ka binang sa mga taong tinamaan ng sakit di ba ay panatilihin mo yung pag yung pagdidikir mo yung pag uh, yung pag pagdidikir mo kay Allah subhanahu wa taala yung pag, pag uh, sa ulo mo ng mga dua katulad ng ng pagsabi mo ng ng Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judami min sajil asqam at yung mga adkar ng sabah wal masa yung pagsabi ng mga ng kulkul -kul, ng tatlong kul at iba pa di ba yun yung mga sabab at Pangalawang sabab naman, wa sabi natin law Allah, 'di ba? Sa mga taong sa mga taong sabi natin tinamaan ng sakit ay dapat silang magpagamot, 'di ba? Tadaw ibadallah. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, magpagamot kayo o mga alipin ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil sabi niya, si Allah subhanahu wa ta'ala hindi nagbaba sabi niya ng sakit maliban na lang na ito ay mayroong kaakibat sabi niya na nagamot. At ganun din sa pamagitan ng mga pagduduan natin, sa pagsasala natin, sa pamagitan ng pagsasadaka. Ang pagsasadaka ito ay kabilang din upang upang mawala, sabi natin, yung mga sakit na ito at iba pa. At ang pinakalas, sabi natin, humingi tayo ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, magbalik loob tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at magsabar tayo. Ayun lamang po mga kapatid sa pananampalatayang Islam na napurutan napulutan natin ng aral yung ating uh, lecture, yung ating topic sa, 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 oras na ito. Pasensya na kung napahaba natin dahil ito ay napaka-importante na idalangin natin ka Allah subhanahu wa ta'ala na lagi niya tayong pangalagaan sa lahat ng mga sa lahat ng mga kasamaan, sabi natin, na naway, na, naway tayo ay kanyang patatagin sa kanyang relihiyon Ang gandito na lamang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.